Konnichiwa minasan, o genki desu ka? Welcome sa aking channel, Eric's Nihongo Lessons. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito, ating pag-aralan ang dalawang suffix na kiru, na ibig sabihin tatapusin na may konting sakripisyo, at ang kirenai, na ibig sabihin hindi matatapos dahil sa sobrang dami. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Ang verb na kiru ay ibig sabihin puputulin. Pero bilang suffix na dinudugtong sa conjunctive form ng mga verbs, ang ibig sabihin nito ay tatapusin na may konting sakripisyo. May medyo kahawig ito sa te oaru o te oeru na atin ang tinalakay sa nakaraang leksyon 93 at sa te shimau na ating tinutukan sa leksyon 42. Mamaya, titignan natin ang diferensya ng tatlong ito. Pag kinonjugate natin ang kiru, puputulin, sa ability long version, kukuha tayo ng kiru koto ga dekiru. Ibig sabihin, pwedeng puputol. Napag-aralan natin ang ability conjugation sa nakaraang leksyon 57. Meron din tayong shortcut version, ang kireru. Ganon din ang meaning, pwedeng puputol. At ang negative conjugation nito ay kirenai, na ibig sabihin hindi pwedeng puputol. Itong kirenai na ito ang ginagamit bilang suffix sa mga conjunctive form. Nani-nani, kirenai. Ibig sabihin, hindi matatapos gawin dahil sa sobrang dami. O kaya, di makakaya o sobra ng makayanan. Titingin tayo maya-maya ng mga ehemplo ng nani-nani kiru at nani-nani kirenai. Kung nais niyo pong tumulong upang makagawa tayo ng mas marami pang mga libreng videos katulad nito, pwede po kayong magbigay ng kahit anong halaga sa aking PayPal account, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's ay E-R-I-C-S, wala pong apostrophe, Nihongo Lessons. Ang link po ay nasa description box sa ibaba. Ang leksyong ito, pati na rin ang mga nakaraang leksyon, ay meron pong kasamang exercise sheet na nagpapalakas ng iyong napag-aralan. English po ang exercise sheet natin. Sa donasyong $10, pwede po kayong umemail sa akin sa ericsnihongolessons@gmail.com at i-email ko po sa inyo ang exercise sheet. Pagkatapos nyo pong sagutin, balik nyo lang po sa akin ulit at ako mismo ang mag-check at bibigyan ko po kayo ng feedback. Balik tayo sa leksyon. Reviewin muna natin paano buuin ang conjunctive form. Pag alam mo ang mas form ng verb, ilaglag lang ang mas at ang matitira ay ang conjunctive form. Halimbawa, tabemas, kakain. Ilaglag ang mas at ang natitirang tabe ay ang conjunctive form. Pero pag plain form ng verbs ang alam mo, ganito ang pagbuo ng conjunctive form. Pag category 1 o root-dropping verb, ilaglag lang ang root ending ng verb at conjunctive form na ang matitira. Halimbawa, taberu, kakain. Ilaglag ang ru at ang matira, tabe, ay ang conjunctive form. Kung category 2 o last hiragana changing verb naman, ang katapusang hiragana ng verb ay gawing I series. Meron tayong siyam na klase ng mga category 2 at ito ang kanilang mga hiragana endings. Kugusu, bumunu, rutsu at saka u. Pagporma ng conjunctive form, ang mga ito ay gawing I series. Ki, gi, shi, bi, mi, ni, ri, chi at saka i. Basta category 2, ang ending ay gawing I series. At para sa limang pinakakomon na irregular verbs, ang conjunctive ng suru, gagawa, ay shi. Ang kuru, darating, ay ki. Ang iku, pupunta, ay iki. Ang aru, meron, para sa mga bagay at halaman, ay ari. At ang da o ang verb to be ay walang conjunctive form. Uunahin natin ang suffix na kiru na ibig sabihin tatapusing gawin na may konting sakripisyo. At dahil sakripisyo, pag natapos mo ng gawin, pakiramdam mo ay ikaw ay nagtagumpay. Yehey! Halimbawa ang verb na kakain, taberu. Ang conjunctive form nito na dinudugtungan ng kiru ay tabe kiru na ibig sabihin tatapusing kainin na may konting sakripisyo. Nomu, iinom. Nomikiru,
tatapusing inumin na may konting sakripisyo. At suru, gagawa, ito ay nagiging shikiru, tatapusin ng buong buo na may konting sakripisyo. Titingin tayo ng mga sentences. Tabekiru, tatapusin kainin na may konting sakripisyo. Halimbawa, ina sa anak na ayaw kumain ng gulay. Yasai o tabekitte kara terebi o mite mo ii yo. Yasai o tabekitte kara terebi o mite mo ii yo. Pagkatapos mong ubusin ng gulay, pwede kang manood ng TV. Ang nuance ng tabekitte kara ay yung bata ayaw kumain ng gulay kaya di matapos-tapos. Kaya bribery din ang nanay. Pag kinain mo lahat ng gulay, pwede kang manood ng TV. Yomu, magbabasa. Yomikiru, babasahin lahat na may konting sakripisyo. Tanaka-kun no ronbun wo 1 jikan de yomikirimashita. Tanaka-kun no ronbun wo 1 jikan de yomikirimashita. Natapos kong basahin ang thesis ni Tanaka sa loob ng 1 oras. Tsukareru, mapapagod. Tsukarekiru, mapapagod talaga, 100% pagod. Yube, shigoto de tsukarekitte hayaku nete shimaimashita. Yube, shigoto de tsukarekitte hayaku nete shimaimashita. Kagabi, ako'y pagod na pagod kaya nakatulog ako ng maaga. Nomu, iinom. Nomikiru, iinumin lahat ng may konting sakripisyo. Kore wa benri na nomikiri size desu. Kore wa benri na nomikiri size desu. Ang ginagamit natin dito ay ang conjunctive form ng nomikiru. Nomikiri na isang noun na ibig sabihin maliit na size na kayang-kaya inumin at ubusin. Kaya ang sali ng sentence ay, ito ay maliit na convenient size na madaling inumin lahat. Ang conjunctive form nani-nani kiri ay nangangahulugang nasa maliit na sukat na kayang-kayang ubusin. Halimbawa, tabekiri size, madaling kainin at ubusin. Tsukaikiri size, madaling gamitin at ubusin. Tsukao, gagamit. Tsukaikiru, gagamitin lahat ng may konting sakripisyo. Kono yana shampoo wa takai kara steru yori tsukaikitta hou ga ii to omou. Kono yana shampoo wa takai kara steru yori tsukaikitta hou ga ii to omou. Sa tingin ko, mas mabuting ubusin ang shampoo na to na ayaw ko kesa itapon kasi mahal ito. Unuboreru, maging mayabang. Unuborekiru, maging super mayabang talaga. Kare wa unuborekitte iru dake da. Kare wa unuborekitte iru dake da. Nagyayabang lang yan. Suru, gagawa. Shikiru, gagawin hanggang sukdulan. Ano onna wa kimi o baka ni shikitte iru. Ano onna wa kimi o baka ni shikitte iru. Pinaglalaruan ka lang ng babaeng yan. O ginagawa ka lang tanga ng babaeng yan. Ngayon, nabanggit natin kanina na ang suffix na kiru ay kahawig ng te owaru at te shimau. Titingin tayo ng mga ehemplo at ng kanilang kaibahan. Yasai o tabekitta. Yasai o tabekitta. Ang nuance dito ay natapos kong kainin ng gulay kahit na ayoko ng gulay. Nagsakripisyo akong kainin at naubos ko ang lahat. Yehey! Te owaru naman. Yasai o tabe owatta. Yasai o tabe owatta. Natapos kong kinain ng gulay. Ang tinutukan dito ay yung proseso ng pagkain ng gulay at saka yung oras. Halimbawa, kailangan 12:30 tapos na akong kumain kasi may lakad pa ako. Natapos ko sa takdang oras. At ang te shimau, yasai o tabete shimatta. Yasai o tabete shimatta. Kung natatandaan mo, ang te shimau ay may dalawang nuance. Nagpapahayag ito ng pagsisisi
at saka pagkakumpleto. Kung pagsisisi ang nuance, ganito ang meaning. Kinain ko lahat ng gulay, napakasarap, sorry na lang hindi kita naiwanan kahit konti. O kaya, naloko ako, akala ko karne, gulay pala. At kung yung nuance ay ang pagkumpleto, ito ang meaning. Kinain ko lahat ng gulay, gaya ng inaasahan ni nanay. Ngayon naman, tignan natin ang pangalawang suffix, ang kirenai, na ibig sabihin, di ko kayang tapusin dahil sa sobrang dami, o di ko kayang gawin. Kaya ang taberu, kakain, ay magiging tabe kirenai, na ibig sabihin, di kayang kainin lahat sa sobrang dami. Nomu, iinom. Nomi kirenai, di kayang inumin lahat sa sobrang dami. Suru, gagawa. Shi kirenai, di kayang gawin lahat dahil sa sobrang daming dapat gawin. Ngayon, titingin tayo ng mga sentences na ehemplo. Tabe kirenai, di kayang kainin lahat sa sobrang dami. Kono ramen wa oosugite boku ni wa totemo tabe kirenai. Kono ramen wa oosugite boku ni wa totemo tabe kirenai. Ang ramen na to ay masyadong marami at di ko talaga kayang ubusin. Yomu, magbabasa. Yomi kirenai, di kayang basahin lahat sa sobrang dami. Tanaka-kun no ronbun wa 1 jikan de wa yomi kirenai yo. Tanaka-kun no ronbun wa 1 jikan de wa yomi kirenai yo. Alam mo, ang thesis ni Tanaka ay di kayang basahin sa loob ng 1 oras. Miru, manonood. Mi kirenai, di kayang panoorin lahat sa sobrang dami. Netflix ni wa mi kirenai hodo eiga ga takusan arimasu. Netflix ni wa mi kirenai hodo eiga ga takusan arimasu. Napakarami ng movies sa Netflix na di mo kayang panoorin lahat. Matsu, maghihintay. Machikirenai, di na kayang maghintay. Wa, oishiso. Taberu no ga machikirenai wa. Wa, oishiso. Taberu no ga machikirenai wa. Wow, mukhang masarap. Di ko na kayang maghintay pa. Kainin ko na. Tsukao, gagamit. Tsukai kirenai, di kayang gamitin lahat sa sobrang dami. Kanojo wa okane ga tsukai kirenai hodo okanemochi desu. Kanojo wa okane ga tsukai kirenai hodo okanemochi desu. Siya ay napakayaman na di niya kayang ubusin ang pera niya. Hairu, papasok. Hairi kirenai, di mapapasok sa sobrang dami. Kono kyoshitsu wa 30 nin wa hairi kiremasen. Kono kyoshitsu wa 30 nin wa hairi kiremasen. Di maipasok ang 30 tao sa classroom na ito. Masyadong marami ang 30 sa maliit na classroom na ito. Suru, gagawa. Shi kirenai, di kayang gawin lahat sa sobrang dami. Shiken no naiyo wa ashita made ni benkyou shi kiremasen. Shiken no naiyo wa ashita made ni benkyou shi kiremasen. Di ko kayang pag-aralan hanggang bukas lahat ng lalabas sa exam. Masyadong marami ang coverage ng exam. Susumahin natin ang leksyong ito. Ang tinutukan natin ay 2 suffixes na kinakabit sa conjunctive form ng mga verbs. Ang una ay ang kiru at ang pangalawa ay ang kirenai. Ang ibig sabihin ng nani-nani kiru ay tatapusing gawin na may halong konting sakripisyo. At ang ibig sabihin ng nani-nani kirenai ay di ko kayang tapusin gawin dahil sa sobrang dami. O kaya di ko talaga kayang gawin. At dito natatapos ang ating leksyon. Maraming salamat sa pagpapanood. Kung nais nyo pong tumulong upang makagawa pa po tayo ng mas maraming libreng video lessons katulad nito, pwede po kayong mag-donate ng kahit anong halaga sa aking PayPal link na nasa loob ng description box. At kung nais nyong patibayin ang iyong natutunan, meron po tayong exercise sheet
para sa leksyong ito at sa mga luma nating leksyon. Mag-donate lang po ng minimum $10 at pagkatapos nyo akong i-email, ipapadala ko po sa inyong exercise sheet, gagawin nyo at isauli nyo sa akin through email at ako mismo ang mag-check ng iyong mga answers. Bibigyan ko po kayo ng feedback. Salamat po sa inyong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!